Pero nandito na naman tayo sa Abagatanen Beach Part 4. So, pang-apat na beses na nating punta dito. Dahil may nag-birthday na naman. Birthday ni Mimi. Kaya lang wala yung partner niya, si MJ. So, happy birthday Mimi and MJ. Okay, so dito na naman tayo sa Abagatanen Beach. Ayan. Ang nagbabagong beach dahil sa ilog. Sumalayo yung ilog ngayon. And so, nahihilo na ako, nagugutom na. Hintayin lang natin silang makaluto, tapos kain na tayo. And swimming. Swimming ulit. Dahil masakit ang aking mga shoulder. Dahil mayroon akong, yung tawag doon, frozen shoulder ba yun? Asan ka ngayon? Nasa? Saan? Beach. Abagatanen Beach Part 4. Bye bye. Uy. Wow, pork chop. Pork chop and hot dog. Hi guys, so nandito ako ngayon, tapos na akong kumain, pero naghihina pa rin ako. Wala na akong energy. Sakit pa ng aking balikat. Hindi ko na mabuhat ang aking balikat. I think it's what they call the frozen shoulder, I think. Okay, so I'm just going to take some pictures here. Magpa-practice ako mag-photography kung kaya ko pa. Okay, so later. Whoa! Whoa! Hi guys, so dyan nagtatapos ang aming
outing na naman dito sa Abagatanen Beach Part 4. Okay, so pauwi na kami and see you next time. Okay.